guys, sa labas ng aming bahay guys. Magpapakilala muna kami guys. Yes. So ako nga pala si Wesley guys. At ako naman po si Jessamine. For today's video guys, magbato-topic din natin lalay ko. Kasi mapildi guys mo ni ang consequence guys. But nga siya ulit sa nagway guys. Kung kisa ang mapildi guys sa amo guys. Ang consequence is mapahirat sa kuan guys. Susulda na namo guys ang angat ang mga kabubuhan. Okay guys, let's go! Bye! Nandito na kami guys. Sunda na mo video guys. So yes guys. Tayo to. Guys. Ay guys, kami na yung mga kabubuhan guys. Wala kaming magawa talaga. Ito. Bato. Okay guys, trial lang po yun guys. Okay guys, trial po yun guys. Bato. Hindi siya. Bakit ako ang nauna guys? Paduol. Are you ready? Yes, I'm ready. Hinayin lang. Wala kayo, nagkulon. Okay lang yan. Kasi murag sila ba? Walay color. Usay ko nakta. Walay pagka-color. Bato. Oh my god, dalawa. Pangalawa na naman guys. Nandito naman ngayon guys ang mitera sa akin guys. Very kidding. Go. Bato. Oh guys, kaya naman nakumot yan guys. Bato. Kanina. Balik ko kiri guys. Okay. Okay guys, kami lang dalawa guys. Dua na yan guys. Ako isa pa. Yes guys. Kaya. Ito. Kaya na ako guys. Ito lang guys. Ito bato. Tulo. Bakit ganun kayo? Bakit? Ano yung mukha ko? Okay kayo. Bakit ako lang talo? Hindi kasi matalo talaga kapag tanga ka. Yes. Bato. Siya naman, pangalawan ka na. Taas ako ilong! Teka, taas ako ilong dari guys. Huwag na yung kasi hindi naman tayo mga importante eh. Kasi wala naman tayong mga bato. Talo siya naman guys. Lagi na lang tayong talo guys. Dapat ibutang. Ikaw bahala, basta okay lang kung ikaw. Wag ka tayo guys, yung. Basta ayun, yun akong make-upan guys. Ayan na guys. Eyeshadow guys. Ayan na guys. Make-upan niya ako guys. Eyeshadow guys. Yes guys, kami lang itong dalawa guys. Pero kasi ito yung mga tao na hindi mga importante guys sa buhay sa mga ibang tao guys. Dalawa pang akin guys. Talo na siya guys. Kasi guys, hindi talaga ako marunong magganyan guys. Magganyan, hindi siya marunong magganyan guys. Ano ang ganyan guys? Kasi daw. Bato. Talo na siya agad guys. Anong gusto mo? Bato. Diba? Pareho na kami guys. Guys, wala kayo mag guys. Kasi marunong na talaga ako guys. Meron akong bigote guys. Anong gusto mo? Muling. Bato. Yes, nakagunting po ako guys. At nakabato guys. Guys, padool. Kung napapansin niyo guys, sa kabila guys, wala pang eyeshadow. Lalagyan natin. Kasi talo siya guys. Huwag naman siya. Na ito, nagre-reklamo. Kasi wala tayong magawa eh. Ganda girl! Wala tayong magawa kasi ito yung consequence namin. Ito yung challenge namin. Yes. Go. Bato. Oh! Talo naman agad. Gunting ako guys, siya papel-pel siya guys. Karon guys, so buo yung make-up challenge guys. Diba guys, talo yung gunting sa papel kasi yung papel. Talo na siya guys kasi yung papel, kailangan yung putuson sa papel yung gunting guys. Ayan guys. Talo na naman siya guys. But nila siya. Are you ready? Hoy, pakanabot niya. Okay guys, ito na guys, nakalimutan ko na talaga guys. Tulad sa kanyang paglimot niya sa akin guys. Yes. Corny naman siya guys. Oo guys, yun guys. So buo yung makeup challenge. Bibigyan natin siya ng eyebrow. Lalagyan natin siya. Bakit ganun? May kilay naman ako ah. Bakit nilagyan mo pa? Sige guys, bato ka naman. Sige na. Bato. Talo na naman siya guys. Bakit ako talaga ang talo guys? Kapag yung bato guys, para dinukdok ko yung papel guys, di ba yung matatalo talaga guys, kaya yung nagising. Ito kasi yan guys. Napakaganda ko talaga guys, para na ako si Maleficent guys. Maleficent. Okay, sinatawanan niya talaga ako guys. It's okay. Sige. Kasi tawag dito ah. Hindi namin alam niya guys, anong tawag ito guys. Sige. Bato. Wala.
Okay, wala yun guys. Nabigla lang mo guys. Nabigla para sa kanya. Bato, fake. Oh. Bato ko guys, yung gunting. Tuko lang ko yung gunting guys. Pero malata yung gunting guys. Ina, huwag ka nang maraming daldal dyan. Lagyan mo naman akong tinatalo. Next! But nga na, pareha ka na naman sila sa kanila eh. Lahat naman kayo eh, tinatalo niyo ako. Parang niyo akong tanga eh. Sa chicks. Sa acting. But nga siya blush. Nilagyan na naman niya ako ng blush guys. Bakit ganito guys? Ano naman ganyan bish? Ganyan guys. Ano na ba talaga? Ano naman tawag? Okay kayo. Ano naman tawag nito guys? Hindi ko na alam guys. Niloloko ko lang yung sarili ko guys. Oh my god guys, tinatawanan ako nito. Pag ako nagabi sa'yo, iwan ka na talaga sa'yo. Let's go! Okay guys, last game na guys. Ito na ako ngayon guys. Yan guys, tapos na yung challenge namin guys. Tapos na yung challenge namin guys. Ano, ito na ang mukha ko ngayon guys. Minimik ko pa niya ako. Ano kayong tawag nito guys? Parang pulubi talaga ako guys. Oh my god guys. Unahan sa kanya guys. Okay guys, salamat sa inyong pagsusubaybay guys. See you! Bye-bye! I-update na mo guys sa aming sunod. Oh, sa aming sunod na video guys. Bye! Ay, pailinat na. Ako din si Gisami. Ako din si Leslie. Yes guys. Bye-bye!